3, 2, 1. Yan, good morning kaprobinsyano. Yan, nandito naman po tayo. Today is January 30, 2022. Yan, isa naman pong napakalagang part ng being isang riders po ang pupunta namin charity dito po sa Santa Barbara, Pangasinan. Yan. Ayan, update ko po kayo mamaya kung pupunta na po kami doon sa charity. Yan, doon sa Santa Barbara. Yan, ito ang DG1 Provinciano at kasama ang Amputileag Riders Club. Yan, ito ang aming bayan. Yan. Stay tuned mga kapatid. Yan. Bago umalis, pray muna tayo mga kapatid. Kapatid ako eh. Papunta na kami, proceed na po kami doon sa Santa Barbara, Pangasinan. Kita-kits po dyan mga kagulong doon sa Santa Barbara. Yan. Ito ang yung DG1 Provinciano at Amputileag Riders Club. Yan. Yung martial ha? Sino may alam na tan? I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Ay, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Ay, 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 I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Ay, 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 I'm on vacation every single day, every single day. Every single day, every single day. Every single day, every single day. Everybody sour like a lemon tree. I'm just smiling down upon my enemies. Do the shit and love it on a daily. You say you hate your job, but you'll never leave with that. Yan, alright mga kaprobinsyano. Yan, nandito na tayo sa auditorium ng Santa Barbara, Pangasinan. With Amputileag Riders Club. Yan. Dito na po yung venue kung saan gaganapin ang Ride for a Cause dito po sa Santa Barbara. Yeah. Abangan nyo mamaya, update nyo. Napaaga kami. Yan, oh. Maaga talaga kami, Amputileag nga eh. Yan, kaya update ko po kayo mamaya pag nandito na yung beneficiary natin. Yan. Paparating na rin po yung ibang mga riders natin, mga kasama. Yan, oh. Yan, oh. Yan, kaya stay tuned lang po. Yan. Para makita nyo po yung mga kasama natin. Yan. Hello, bang? Ano kamusta yung team natin? Okay lang naman. Wala kayo sa GC. Yan, mga Team Sari. Yan, gawin mo po kayo, sir.
what's up kaprobinsyano? Yan o, dito na tayo ngayon sa kuhanan ng yan, certificate. Lagyan ng tanong para alam mo. Dito rin po, host po nga natin ngayon is Maxipil Riders. Yan, Maxipil Riders. Saan na sila? Maxi Philippines. Yan, ito yung Paros Caldo, Di Corazon. Yan o. Kaway dyan, Pops. Yan. Yan, ito ang nangyari dito sa charity pag may ano. Yan o. Yan, Paros Caldo. Yan. Paalmusal ng mga host. Yan. Paros Caldo tayo. Yan. For different riders club. Yan. Update ko ulit kayo mamaya at pag dito na po yung ating beneficiary yan. Yan po yung ating beneficiary. So yeah, turo mo yung ano natin dyan. Ayan. Ang Putilaya Riders Club yan po. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made. Yan, good morning po kaprobinsyano. Yan, andito na tayo ngayon. Mag-uumpisa na po yung charity Ride for Racos po. Hosted by Max Phil Vito, owners yan, corporation yan. Yan, ito po si tatay, yung ating beneficiary. Yan. Yan si tatay. Ito po sila po yung ating beneficiary. Nagdadialysis yan. Nagdadialysis po sila. Kaya sana po kahit konting tulong na ipamigay po ng Riders Club, makapagpasaya po sa inyo at makatulong po sa pangangailangan ninyo sa pang-araw-araw at sa pagsuporta sa inyong pagdadialysis. Yan, alright, kaprobinsyano. Yan,
Okay na, tapos na po kami dun sa naibigay na natin yung ating plates dun sa beneficiary. Yan, pauwi na po kami with Ampotileag Riders Club. Yan, pauwi na po kami mga kasama sa next video po ulit. Yan, ang tabayanan nyo po mga videos na gagawin ni Ampotileag with DJ1 Provinciano po. Yan. Ito ang inyong DJ1 Provinciano. Yan. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Ingat kayo palagi. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't I know my life, I look up at the past.